Yaman Pasko, ngunit problema kilala ko. Ikaw daratang niya'y Kristo, yang pinakamasayang mundo. Nalagay ko sa buliga, nasundan ka para sa sinitara. Parang palang tigagayak ka, naringalap mo sa'y kurara. Pasko na kung Pasko ngayon, Pasko bukas, kayo balikan ang matas. Kita mo yung paninapan, kay katampalagimpan, Paskong walang kayangganan. Pasko na kung Pasko ngayon, Pasko bukas, kayo balikan ang matas. Kita mo yung paninapan, kay katampalagimpan, Paskong walang kayangganan. Paskong walang kayangganan. Kanya ba naging Pasko? Hindi problema nilala ko. Ikaw daratang niya'y Kristo, yang pinakamasayang mundo. Nalagay ko sa buliga, nasundan ka para sa sinitara. Paano pala mo tigagayak ka, naringalap mo sa'y kurara. Pasko na kung Pasko ngayon, Pasko bukas, kayo balikan ang matas. Kita mo yung paninapan, kay katampalagimpan, Paskong walang kayangganan. Pasko na kung Pasko ngayon, Pasko bukas, kayo balikan ang matas. Kita mo yung paninapan, kay katampalagimpan, Paskong walang kayangganan. Paskong walang kayangganan. Paskong walang kayangganan. Umalis ako ng Pilipinas. 2 taon yung anak ko. More than 2 decades na wala ako sa Pilipinas is napakahirap. But then you need income para sa kinabukasan niya. Pinibigay ko kahit hindi humingi yung anak ko dahil kulang pa yun sa mga
Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning mga kabalen. Time check tayo, 10:15 ng umaga. Ayan ho, December 26. Kumusta ho kayo? At isang araw matapos ang Pasko. Ayan, morning after Christmas. Kumusta ho mga kababayan? Welcome sa CLTV 36 Newsstream. At samahan ho ninyo si Kuyang Justin sa pagsistream ho nitong mga balita at mga impormasyon na dapat ho nating malaman ngayon pong isang araw matapos ang Kapaskuhan. Ayan. Ay kaliwat kanan ho ang mga bumabiyahe sa araw na ito dahil back to work yung ating mga kababayan. Do yung iba ho naka-leave na at na-diretso na. Marami pa rin yung back to work. Ika nga. Sige ho, sa oras na ito habang hinihintay natin itong NLEX traffic, kumustahan muna tayo. Syempre, katatapos lamang ho ng Pasko at pagka ganito, Pasko na po, pero yung pong Pasko, naman mayayari hanapin ng artist ng Taritan. Siguro maganda, simulan muna natin sa isang kanta itong ating programa upang sa gayon naman, syempre mas relax ho ang feeling dahil I'm sure marami pa yung mga nasa holiday feel sa mga oras na ito. At syempre, hindi naman ho natatapos dahil alam natin yung holiday season hanggang sa Enero pa yan pagkatapos ho ng bagong taon. Gayon pa man, eto pakinggan natin yung isang awitin itong araw po pinapatugtog itong this past few days mula ho sa most outstanding Kapampangan in the field of performing arts institutional category. Ito hong Artis Santa Rita. Pakinggan ho natin ang kanilang awiting Pasko na po, Pasko ngeni, Pasko bukas. Ay ni po kabalen. Yaman aming Pasko, ngunit problema nilalak ko. Gintaw na tatangay Kristo, yang pinamasayang mundo. Naglalagay ko sa bulinga, nasundan ka talas na sinitara. Parang parang tingagayak ka, naringalapis na ikulana. Pasko na po, Pasko ngayon, Pasko bukas, kayo balik maluwang matas. Kita mo yung paninapat kay katang panaginpan, Paskong walang kayang ganan. Pasko na po, Pasko ngayon, Pasko bukas, kayo balik maluwang matas. Kita mo yung paninapat kay katang panaginpan, Paskong walang kayang ganan. Paskong walang kayang ganan. Kanyaman aming Pasko, hindi problema nilalak ko. Gintaw na tatangay Kristo, yang pinamasayang mundo. O yan po kabalen igit tayo, dimdam tayo, hining kanta ng Artis Santa Rita. Available na po rin keng YouTube. Opo, pwede yung i-search. Ang po keng Spotify. Chula naman po keng Spotify. O ini, Merry Christmas pa mo kong Paquito Beltran. Ayan, Merry Christmas. At syempre, kay Kuyang Roald Gonzalo na palagi ang nanonood dito ho sa ating programa. Maraming salamat sa pagtutok po sa CLTV 36. Opo. Sa oras na ito, silipin naman natin yung weather forecast mula ho sa Pag-asa. Mamaya tuloy natin yung ating sound streaming. Pinuputol-putol ko lamang. Mamaya panoorin ho natin at
Ito, silipin naman ho natin yung weather forecast muna ng Pag-asa. Ano ba yung magiging lagay ng panahon? Dahil kahapon dito ho sa ilang bahagi ng Pampanga ay talagang bumagsak ang ulan. Even no 24, ano, at kahapon po ay makulimlim. Hanggang sa mga oras na ito, do bahagyang sumisilip-silip po yung haring araw dito ho sa bahagi ng Angeles City. Mula po 2007, si Kuya Roald ay nanonood na sa atin. Ayan, maraming salamat. Narito po ang weather forecast ngayong araw, December 26, araw ho ng Huwebes mula sa ating Weather Bureau Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Thursday, December 26, 2024. Sa kasalukuyan po ay bahagyang humina yung epekto nitong hanging amihan or northeast monsoon at kaakibat po niyan ay nabawasan din po yung mga pag-ulan dala po nitong shear line. So yung shear line po ay hindi nakakaapekto sa anong bahagi ng ating bansa. Ngunit kung makikita po natin dito sa ating latest na satellite animation, may mga kumpul po tayo ng mga kaulapan na nakakapekto po sa may katimugang bahagi po ng ating bansa. Yan po yung Intertropical Convergence Zone or ITCZ. At dulot po na itong ITCZ ay makakaranas po tayo ng maulan na panahon sa malaking bahagi po ng Mindanao, gayon din sa may Palawan. Meanwhile, although hindi nakaka-apekto yung shear line sa anumang bahagi po ng ating bansa sa ngayon, ay magpapatuloy pa rin po yung mga light to moderate na mga pagulan dulot nitong northeast monsoon o hanging amihan dyan po sa may eastern sections ng northern Luzon. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, possible lamang po yung mga isolated na thunderstorms. Ito may mga panandalian o mga biglaan na buhos ng ulan na usually nararanasan sa hapon o sa gabi. Sa ngayon din po ay wala tayong minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility at wala din po tayong inaasahan na LPA o bagyo na posible pong makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa sa mga susunod na araw. Ngunit simula po bukas ay unti-unti po ulit lalakas yung epekto ng hanging amihan at kaakibat po niyan ay unti-unti pong mararamdaman yung epekto ng shear line, lalong-lalo na po sa may silangang bahagi ng Luzon hanggang sa darating po yan na weekend. And for areas naman po ng Mindanao, pati na rin po dito sa Palawan, pati na rin sa ilang bahagi ng Visayas, ay posible pong magdulot ng maulan na panahon itong Intertropical Convergence Zone hanggang sa darating po yan na linggo. Alamin po natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw dito sa Luzon. Dulot po ng patuloy na pag-iral ng hanging amihan. Asahan pa rin po natin yung maulap na kalangitan at mga light to moderate na mga pag-ulan sa bahagi po ng Cagayan Valley pati na rin po sa Cordillera Administrative Region. Meanwhile, dito po sa Ilocos Region, possible po yung fair weather, generally fair weather conditions, except na lamang po yung mga pananladian na mga mahina mga pag-ulan o mga pag-ambon. Sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon, dyan po sa Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, sa Mimaropa at sa Bicol Region, ay asahan po natin ng improved weather conditions except na lamang po yung mga panandaliang buhos ng ulan dulot po ng mga localized na thunderstorm. So monitoring po tayo ng mga thunderstorm advisory na nilalabas po ng ating Pag-asa Regional Services Division. Para po sa temperature forecast sa mga piling syudad dito po sa Luzon, sa Lawag po, ang agwat ng temperatura ay maglalaro 24 hanggang 31 degrees Celsius. 29 degrees Celsius maximum temperatures naman ngayong araw dito sa Tuguegarao. Sa Baguio, 17 to 24 degrees Celsius, 23 to 31 naman para sa Metro Manila, at 31 degrees Celsius maximum temperatures din para sa Legazpi City. Dito naman po sa Tagaytay, agwat ng temperatura ay maglalaro 22 hanggang 29 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa dito po sa Palawan, Visayas at Mindanao. Gaya po ng nakita natin sa ating latest sa satellite animation kanina, dulot po ng epekto ng Intertropical Convergence Zone ay asahan po natin yung makulimlim na panahon sa buong Mindanao, pati na rin po sa ilang bahagi or sa bahagi ng Palawan. So possible po yung moderate to heavy na mga pagulan, especially po sa may eastern section ng Mindanao, dyan po sa may Caraga at Davao Region area, maaring maranasan po yung malalakas na buhos ng ulan. So doble ingat po sa ating mga kababayan dahil posible po yung mga pagbaha pati na rin po yung pagguho ng lupa. Samantalang sa magiging lagay ng panahon dito sa Visayas ay makakaranas po tayo ng partly cloudy to cloudy weather conditions at may possibilities din po ng mga isolated thunderstorms o mga panandalian na buhos ng ulan. Usually nararanasan sa hapon o sa gabi.
Temperature forecast naman po para sa mga piling syudad sa Palawan, Visayas at Mindanao, 31 degrees Celsius maximum temperatures po inaasahan natin dito sa Puerto Princesa, gayon din po sa Calayan Islands, as well as piling syudad dito sa Visayas, dyan po sa Iloilo, Cebu at Tacloban, maaaring umabot din ng 31 degrees Celsius maximum temperatures. Agwat naman po ng temperatura sa Cagayan de Oro ay maglalaro mula 25 hanggang 30 degrees Celsius at maximum temperatures din po para sa Zamboanga at dito po sa Metro Davao aabot ng 31 degrees Celsius. Para po sa kalagayan ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon or bala sa matataas na mga pag-alon, ngunit iba yung pag-iingat pa rin sa mga planong pumalaot sa dagat baybayin ng Northern Luzon dahil inaasahan po natin yung maalon na karagatan at moderate to rough sea conditions naman po sa mga nararambing dagat baybayin ng Luzon at sa eastern seaboards po ng ating bansa. Sunrise po natin ay 6:19 a.m. at sunset 5:35 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming YouTube channel, pati na rin po ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. Yan naman po latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Yan ho mga kabalen na ating napanood ang weather update mula ho sa Pag-asa. At sa oras na ito, bigyang daan ho natin yung ilang mga announcement dito ho sa ating community billboard. Opo, ay makilahok ho tayo sa discussion na yan. Oh. Yeah. Ito ho mga kabalen, babanggitin ko lamang. Nasaan na ba? Ayun, ayun, okay. So, eto ho. Inaanyayahan ho yung ating mga kababayan. Lalo na ho yung Deng Minalenyo. Opo. At eto ho, gaganapin itong Paskong Minalenyo Music Fest sa December 30, 6 p.m. sa Sunset Park. Eto ho. At tampok ho ang MYMP, Crib at si Ava Santos ng Freestyle. Kasama rin ang ilang local bands at performers. Siyempre, merong street food, fireworks at party. Paskong regalo para kareng Minalenyo. Ito mga kabalen. At pero may mga may mga announcement yan. Siyempre, handog ho yan ng local government unit. Pangunguna ho ni Mayor Philip Nagit. Ito yung mga announcement, mga do's and don'ts. Ayan, paalala, karen pong makisaya king Paskong Minalenyo Music Fest. Kaya daratang at 30 na ning Disyembre. Opo, king Sunset Park. Iras na ako gen, masaya ken, masanting. Magbisikleta ko, opo, masaya ken. Arani po, ding dapat tandanan, mamukulad siya po yung gate. Oo, magbubukas ang gate ng 6 p.m. At paalala, maging maaga, okay? Para ho hindi magka-delay at syempre sundin yung mga instruction ng mga usher at ng mga event staff para ho sa inyong guidance. Paalala rin, do hindi na dapat ipaalala ang maging magalang. Be respectful, ha? Show courtesy to performers, staff, and fellow attendees. Eyo po pabaronggan ding mag-perform king stage, ne? Huwag kayong bollocks. Huwag hong ganon. Hindi na uso yun at hindi dapat yun, okay? Respetuhin ho yung mga artists na nagper-perform ay yung mga performers. Kasi noong mga panahon, may mga nagbabagahagis, mag-party, kunwari, karen pong baka niyang okasyon. Oh. Party, kay susula po la rin bottled water, nating lamang emuburi, or luklukan. Huwag hong ganon, ha? Maging magalang at happy lang. Ayan. Bring essentials, gaya ho ng tubig, para maging hydrated kayo. Ayan. Siyempre, may mga
may mga ano din yan, may mga update din yan. O may mga don'ts din, ano, kung may do's. Ano naman yung mga don'ts, Kuya Justin? O syempre, bawal hong magdala ng deadly weapon, baril, patalim, at ano pa, yung mga sharp objects. Ano, wag, ako po magdalang gunting. Ala akong ururan king concert. Okay? Oh, yung iba, dadala ko ng gunting or ano. Bakit? Wala. Isipin ho ninyo, yung iba sasabihin nila self-defense. Wag, guys. Ang self-defense niyo is love and peace. Okay? Wag tayo mag-trouble. Party lang, masaya lang. No deadly weapons, firearms, and knives. Bawal hong magdala ng sariling alak. At syempre, illegal substances. Of course, at meron daw mga designated beer stations. Okay? Bawal ang noise makers. Huwag na ho kayo magdala ng torotot sa bagong taon, sa 31 nyo na gamitin ang inyong mga torotot. Huwag na ho sa 30. At syempre, bawal ang mga bata edad 7 years old na walang kasamang magulang o kaya guardian. But I suggest for parents, ako personal ko lang naman ito, bilang mahilig pumunta sa mga concert, huwag nyo na hong isama yung mga bata. Una, hindi sila mag-enjoy. Pangalawa, hindi rin kayo mag-enjoy. Ngayon, kung walang maiiwan, yun ang problema. You have to decide. Kasi meron ho ako na-attend na concert, nagsama siya ng bata, ng baby, toddler. Nasa tabi pa siya ng speaker. Di ba? So bahalang-bahala kami kasi baka mabasag yung eardrums ng bata. Good luck ho. Huwag hong isama yung mga lalo na yung mga maliliit, toddlers, baby, sa mga ganitong pagtitipon. Masyadong malalakas yung mga sound system. Delikado. Avoid or no disruptive behavior. Okay? Avoid shouting, pushing, at ano pang action na makakaistorbo ho sa iba. Kasiyahan lang, maging marespeto. Kung masaya ka, okay. Di ba? Pero kung masaya ka at nakakagulo ka na sa iba, hindi na po kasiyahan yon, kaguluhan na yon. Kaya panatilihin pong masaya. Paalala ho yan ng Menalin LGU para ho sa darating na yung kanilang concert. Minalenyo Music Fest o Paskong Minalenyo Music Fest. Tampok pong MYMP Crib at si Ava Santos ng freestyle kasama rin ng ilang mga local bands at performers. Ayan. Isang mabilis na patalastas lamang po mga kabalen. At magbabalik ho tayo matapos ang ilang paalala. Huwag ho kayong aalis. Magbabalik ang CLTV 36 Newsstream tuloy. Yan na, nalito na si Kuya Justin. Nagbabasa kasi ng Telegram group chat. Magbabalik po ang CLTV 36 Newsstream.
Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ayan ho mga kabalen. On air ho tayo, napapanood tayo hindi lamang sa Facebook page ng CLTV 36 kundi maging sa YouTube at CLTV 36 Official at sa ating live streaming via CLTV36.tv sa website ho yan at syempre nationwide Signal Channel 115 malinaw na malinaw. At dito ho sa Central Luzon sa ating 30E cable partners. Kung ikaw ay nakagamit naman ng digital TV box, ayan, lalo na dito ho sa Pampanga, ay pwede ho ninyong scan na kung hindi nyo pa napapanood ang CLTV 36. Siyempre, shoutout kay Ren Steven Correa. Ayan, na siya hong nagko-control ngayon ng ating master control room, ang switcher on duty. Renz, ikaw din ba yung duty kahapon? So, nagpasko ka ba dyan? Di ba? So, ganyan. Palakpakan mo natin si Renz. Ayan, Renz, thank you, So, sa oras na ito, silipin ho natin yung ilan pang mga anunsyo o yung ilan pang mga impormasyon na pwede ho nating magamit para manatiling ligtas ang ating selebrasyon. Ito, paalala ho, lalong-lalo na sa mga bumabiyahe. Kabalen, ingat ho tayo sa kalsada. Itong na-monitor ng CLTV 36, isang minibus. Minibus dyan ho sa may Mexico, Pampanga, biyaheng Apalit, Dao. Ang tumaob, dyan ho sa North Luzon Expressway, dito pong 24 o December 24. Papahinga pa lang mga ride, emergency parking. Ito ho yung ilan sa mga Akala ko sila yung mga naging insidente. Kaya po paalala, MIB security. ingat ho sa kalsada. Ayun, Sa kabila nandiyan sila. sila. Ito mga kabalen, sinisika po kung kunanin, Focus sa kalsada. bus na minibus, yung involving itong Ay, Dao old Apalit! truck involving a minibus. Ay, grabe, Dao Apalit, grabe. Apalit. Ay, may mga tao pa. Opo. Uy, Okay. patay. So, kinumpirma ho ito ng manager ng Mabalacat City Bus Terminal, Elmer Lopez sa CLTV 36 News. Papahinga pa lang mga ride, emergency parking. Akala Pahinga. gustong... Akala ko sila yung mga Yan ho ang ilan sa mga insidente. At syempre, yung napanood din natin, yung pagtaob, o yung nito pong 24 din, Bisberas, yung pagtaob naman ng isang trailer truck dyan ho sa may Mexico. Mexico pa din, dyan ho sa may area ng NLEX, sa tapat ng Global One Plaza, yung papuntang NLEX sa Toll Plaza kung saan nagkalat ho yung mga bote ng beer. At nagkalat ito hong mga case ng beer dyan ho sa kalsada. Kabalen, silipin naman ho natin yung ilang naging pagdiriwang ng ating mga kabalen dyan sa Candaba, Pampanga. Ito pong layunan. Daraon de po rin Katoliko king Candaba, ing layunan, king bisperas na ning Pasko, anting pamiganaka, king pamaglakbe at pamanintundang bale. Rimariang po Jose, nung no ka rin niya pumibait, Ginong Jesucristo. Ay ni po yung mapilan, kiring eksena king layunan, amerapat king Candaba, at peralane pong Liana Canilao, kaya katang reporter, Liana Canilao, Tunay kong mamaus, narimenging malumpot, kabibeling askas kabut, kanitaong maragulado. Sinabi ko na kaya kayo, mayariing murido, malatiyaing balep. Tunay kong mamaus,
Nagimenging malungkot, kabibelingas nas kabut, kanitaong maragulalo. Sinabi ko na kay kayo, e magyariing murido, malatiyaing balep. Yan po, kabalen. Hapin po yung layunan ita. Meron niya pong wala mo musical act o wala musical play nung no ka rin re-reenact ining pamaglakbe ng Maria pong Jesucristo Maria pong Jose pang panintunan ni lugal nung no ka rin niya pumipait ing baby Jesus. Yan po yung metong yung tradisyon agagawanda rin kapatatang Katoliko King Candaba, Pampanga. Sa oras na ito, silipin naman ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway para ho sa mga babiyahe. Dahil alam natin, yung iba kailangan mag-back to work, yung iba naman tuloy ho ang plano, long weekend, mahabang bakasyon, at syempre, naghahanap na ng mga destination. So sa mga oras na ito, may mga iba pabalik naman na. Yung ibang ngayon pa lamang, nagsisimula ang kanilang holiday bilang paghahanda dyan sa bagong taon. At syempre, busy-busy noong panahon ng Kapaskuhan. Lalong-lalo na, itong mga nasa food industry din. Oo, nakita ko merong post, si Ma'am Fritz Olalia. Yan, Ate Fritz. Olalia, ayan. Okay, yung Kuya Ferby Faustino, at si Ma'am Fritz. Olalia Faustino, ayan. Busy-busy, Kaya marami din, yung mga iba nating kaibigan din na nasa food industry. Ngayon pa lang daw magpapahinga, kahapon nakita natin, lalong-lalo na yung mga nasa catering services. Kahit holiday season, talagang kayod sa trabaho. Tuloy-tuloy ang trabaho dahil ito yung pagkakataon na mabenta. Kaya naman, sayang din yung kita, di ba? Oo naman. Oo, pero ito, na-adjust naman ho nila at ngayon ho sila nagbabawi. Kung tayo back to work, yung ilan naman, lalong-lalo na yung mga nasa food industry, medyo magre-recharge, Pero tuloy-tuloy din, parang hindi pa, kasi kaliwaan pa din ho yung mga Christmas parties. Opo. Silipin ho natin ang sitwasyon ng trapiko sa maraming bahagi ng North Luzon Expressway. Ito ho, kung nadaanan ba ni Lolo Ray Bravo. Lolo Ray, kumusta ka? Shout out. Si Lolo Ray, madalas mag-NLEX yan Memorize niya. Mula nung tinayo yung NLEX, nandun na si Lolo Ray Siya yung isa sa mga first users. Kaya naman, ito po, silipin natin ang sitwasyon sa North Luzon Expressway. Itong sa may pinakataas na portion muna tayo, northbound lane, Balintawak, Toll Plaza. Maluwag po ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din sa Valenzuela Interchange. Do meron pong volume talaga ng mga sasakyan than the usual. Ay fast moving pa din ang traffic flow dyan po sa area na yan ng NLEX. Valenzuela pala. Balintawak tuloy. Valenzuela Interchange. Nakakalito kasi yung Valenzuela at yung Balintawak. Okay, so ito naman, Mindanao Toll Plaza, eastbound. Sa Mindanao Toll Plaza, may pila ho ng mga sasakyan, lalong-lalo na yung nasa may cash lane, yung palabas ho ng Quezon City. Ito hong southbound lane naman ng may Kawayan, fast moving pa din. Ganyan din ang sitwasyon dyan sa may Bocaue Toll Plaza, northbound lane, at sa area ng San Fernando Interchange Bridge. Mabilis ho ang daloy
ng mga sasakyan sa mga oras na ito, 10:45 ng umaga, December 26. Ingat ho sa mga bumabiyahe. At saka siyempre, alam niyo ho ang selebrasyon, no? Gaya nga nung sinasabi ko. Pag nasa kalsada, tiyakin, ha? Maayos ho yung mga sasakyan, huwag hong kakalimutan. Blow baguettes, ha? Anong ibig sabihin, Kuyang Justin? Blow baguettes, i-check ho yung battery, okay? Tapos i-check din natin yung lights. Check din natin yung oil o yung langis ng sasakyan. Gayun din ho yung tubig. Brake. Ay, naalala ko yung brake ko. Air. Yung hangin ng gulong. Gas, engine, tools, at syempre, yung sarili. Kabalit, kayo ba'y nakapamasko na December 26 at kayo ba'y nakatanggap ng mga bagong pera? Oo, lalong-lalo na yung mga 1,000 peso banknotes, ano? Ito na ho yung nasa circulation ngayon. Pero meron hong mga mas bagong pera, no? Aside from the 1,000 peso banknotes, yung ibang denomination, ilalabas ho yan. Doon sa iba, meron na rin nakakuha in advance, ano? Pero this will be in circulation sa first quarter po ng 2025. At ayon ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ay di hamak na mas matibay at mas safe yung features, ano, na security features po nitong bagong mga banknotes. At para ho hindi tayo mapeke, baka si Ninong, si Paolo G, nakita ko yung post, nagtatago doon sa mga nagmamano. Ayan, baka ho si Ninong maling banknote yung mabunot. Ito ho yung alamin ho natin, ano ba yung mga bagong feature o ano yung itsura ng mga bagong pera mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Narito ang ulat. Tuwing Pasko, hindi lang si Santa Claus ang hinahanap. Hanap din ng mga tao ang mga bago at malultong na pera para pang-aginaldo. Nitong Huwebes, December 19, ipinakita na ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang disenyo ng mga bagong pera ng bansa. Ilalabas ang first Philippine Polymer Banknote Series sa unang quarter ng taong 2025. May 4 na denominasyon ang mga plastic na pera, kung saan tampok ang ilang hayop na tanging sa Pilipinas lang makikita. Bukod sa Philippine Eagle sa 1,000 peso, kabilang din dito ang Visayan Leopard Cat sa 50 peso bill, Palawan Peacock Pheasant sa 100 peso, at Visayan Spotted Deer sa 500 peso bill. Ayon sa BSP, ang bagong disenyo ay upang ipakita ang pinagmamalaking biodiversity at kultura ng Pilipinas. Featuring the national heroes and the rich biodiversity of the Philippines too. Our flora and fauna are both equally important and deserves to be recognized. And for public awareness as well, we want to promote more public awareness and environmental responsibility. Hinikayat naman ng Assistant Governor for Currency and Securities Production ng BSP na si Mary Ann Lim na maging familiar ang lahat ng Pilipino sa bagong polymer banknotes. The BSP has released communication materials on the polymer series through our website and social media accounts, as well as printed collaterals, so that everyone gets access to the details of its design and security features. Kumpara sa mga kasalukuyang paper bills, smarter, cleaner at stronger rin daw ang polymer banknotes dahil mas matibay at may advanced anti-counterfeiting features ang mga ito.
hindi rin nagtatagal ang bakterya at virus sa plastic na pera. Samantala, paglilinaw ng BSP na magagamit ang bagong bills kasabay ng paper banknotes kung saan makikita naman ang mukha ng mga prominenteng Pilipino. SP is to co-circulate the polymer banknote series together with the paper banknotes. Kaya hindi pa kami hihinto sa pagpoproduce ng paper banknotes. We will take off from what is needed by the public in terms of currency supply. Nagsimula na ngayong Lunes, December 23, sa Greater Manila ang circulation ng controlled amount ng polymer banknote series. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Yan ho mga kabalen. Nakita ninyo yung itsura ng mga bagong pera. Matitibay ho ayon ho sa BSP. Noong isang araw may napag-usapan kami ni Kuyang Zernan. Sana baguhin naman disenyo yung mga barya. Kasi yung 5 piso at saka yung piso parehas. Pati yung 10 piso, dati iba-iba yan. Tapos biglang ginawang pare-pareho. Parang failure of design yun . Diba? Sana baguhin yung disenyo ng mga barya. Kasi ang hirap po talaga. Ako personally. Diba? Paano pa yung mga matatanda? Lalo na yung mga namamasada. Diba? Yung mga nagtitinda. Mga lolo't lola nagbabantay ng sari-sari store. Siguro nakakalito. Diba? Yan ho. Dito natin nakikita yung importansya ng mabuting disenyo. Sino ba kasi nakaisip nun? Anong administrasyon ba nauso yan? Yung mga ganyang... Diyos ko. Oo. Ay, nako. Bawal pala magalit si Justin. Pasko nga pala. Ito, paalala lang sa mga kababayan natin. Sabi nga, tuloy-tuloy ho yung kasiyahan left and right. Pero gayon pa man, ito, alam ko maraming makaka-relate sa akin. Lalong-lalo na pag hinakbang mo ang iyong mga paa, kung mataas ang iyong uric acid, medyo masakit. Di ba mga kabalan, kung napasobra ka sa baka, ngayong holiday season, ay ingat-ingat. Hindi lamang uric acid ang iyong kalaban, maging ang alta presyon. Kaya naman, may paalala ho ang Philippine Heart Association Central Luzon Chapter. Natin yan at may programa sa CLTV 36. Ito po, para ho sa ating mga karehiyon, anong dapat tandaan para manatiling ligtas at happy talaga at merry ang Christmas celebration para sa mga kagaya kong may alta presyon. Narito po ang report. Tuwing Kapaskuhan, hindi lang ang mga bata ang mayaman. Nariyan din ang mga handang mayaman sa kolesterol, kagaya ng lechon, hamon, chicharon at marami pang iba. Sa Pilipinas, parami ang mga taong nakararanas ng alta presyon. Katunayan, halos 37% ng mga Pilipino ang na-diagnose na may alta presyon sa bansa sa taong 2022 batay sa datos ng Cardiovascular Institute ng The Medical City. Kadalasan sa mga apektado ay ang mga matatanda sa edad na 40 to 60. Pero kids, huwag maging kampante dahil pwede nyo rin makuha ito. Makikita natin ito mas common sa mga may edad na. Pero lately, even yung mga medyo mas bata, apektado na ng hypertension. Siguro isa sa mga sanhi is yung lifestyle at minsan yung mas maagang nadidetect. Si Ray Bravo, 60 years old, taong 2013 daw nang unang magkaroon siya ng alta presyon at simula noon ay naghinay-hinay na siya sa pagkaing bawal sa kanya. Pero tuwing holiday season, hindi raw talaga maiwasan ng masobrahan sa pagkain dahil ika nga nila, masarap ang bawal. Lalo pag Pasko, makikita mo yung lechon. Usually, alam mo naman tayo, pag Pasko, may handaan. Doon lang nakakabili ng mga ganyan, nakakakain ng mga ganyan. Ang mga sintomas na madalas niyang maranasan ay pagkahilo at pagsakit ng batok. Kaya naman palagi raw siyang may baon na gamot para dito.
Paalala ng presidente ng Philippine Heart Association Central Luzon Chapter na si Dr. John Joseph Manalo, okay lang naman i-enjoy ang pagkain ngayong Kapaskuhan, pero dapat ay magdahan-dahan pa rin. Basta ang unang importante is yung mga gamot nyo, huwag nyo kakalimutang inumin. Yung sa pagkain naman, in moderation, no? Everything in moderation. Gusto natin mag-enjoy pero ayaw rin natin mag-spend ng holiday sa hospitals. Iwas tayo sa mga medyo maalat na pagkain, especially kung may mga high blood. Ngunit wait lang, hindi lang sa pagkain pwedeng ma-high blood. Dahil ang hypertension, pwede ring mamana. Ang hypertension specifically, 85% na sa lahi yan namamana lang. No? So, kung meron kayong lahi ng high blood, maganda ma-check kayo ng doktor and then or mag-monitor kayo ng blood pressure and then umiwas kayo sa mga maalat na pagkain. Nagpaalala naman si Dr. Manalo na regular na magpa-check up sa doktor dahil kadalasan hindi nagpapakita ng sintomas ang alta presyon. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Mga kabalen, yan ho ang mga balita at ilang mga kaganapan na atin hong nakita, na-monitor. Ngayon pong pagdiriwang ng ating Kapaskuhan, yung mga nasa kalsada, ingat ho Marami hong mga mishaps sa kalsada ng mga ganitong panahon. Magpapaalam na ho si Kuyang Justin. Tutok lamang sa CLTV 36 page, Facebook, para ho sa mga update at latest information. Patuloy ho kaming maghahatid sa inyo ng mga impormasyon situationnaire, reports, ukol ho sa traffic, ukol kung saan makakabili ng mga ganito at mga ganyan, ano yung mga bawal, ano yung mga paalala. Ang mode muna natin ngayon ligtas na holiday. Yan ho ang tungkulin. Maraming salamat. Merry Christmas. Kita ulit tayo bukas dito po sa CLTV 36 News Stream. Maraming salamat po.